Hello guys! Welcome back to my channel! Ang ituturo ko ngayon ay ang recipe ng Kalderetang Pato. Tara! Samahan ulit si Teacher Edna sa kusina! Narito po ang ating mga sangkap sa ating Kalderetang Pato. Del Monte Filipino style tomato sauce, Del Monte pineapple juice, durog na paminta, soy sauce, asin, syempre ang ating liver spread, luya, bawang, sibuyas, carrots, patatas. Imamarinate po natin ito overnight. Ihalo lang po natin ang ating Del Monte tomato sauce 400 gram, 1 can of pineapple juice, 1 tablespoon of ground black pepper, half cup of soy sauce, and 1 tablespoon of salt. Ihalo natin pong mabuti ito sa karne ng pato. Ayan na po, ready na po. Takpan na natin. Good morning po. At ito na po ang ating karne ng pato marinated overnight. Umpisa na po natin iluto. Maglagay po tayo ng mantika sa ating mainit na pat. Igisa na natin ang luya. Ang luya kasi, ito ay nag-aalis ng lansa ng mga karne. Haluin natin mabuti ito. Isunod natin ilagay ang sibuyas. Ilagay na rin natin ang bawang. Haluin natin mabuti ito. Ang bango ng mga ingredients. Ilagay na natin ang karne ng pato. Ito po yung marinated overnight. Haluin natin mabuti ito upang manuot ang mga sangkap. Takpan muna natin ito. Pagkaraan ng 30 minutes, ilagay na po natin ang ating liver spread. Haluin natin ito. Ayan, lumapo na po ang ating recipe. Takpan muna natin ito. Ilagay na natin ang ating patatas after 10 minutes. Pati na rin ang carrots. Haluin natin mabuti ito. Takpan natin ito at hayaan nating maluto. Yan, luto na po ang ating kalderetang pato. Yum, delicious! Thanks for watching! Kung
nagustuhan nyo po ang ating video, please subscribe and click the notification bell